Mm. Look at my Genovese basil. Ganda-ganda. Tapos this one is my kamatis. Mulaklak na siya. Ayun pa yung isa. Ang ganda-ganda. Sarang magputol ka din. Meron din ditong sigarilyas. Ay. Ayan yung aking sigarilyas dito. May bunga na rin. Look. Liit pa. Mga ilang araw lang. Ano na siya. Mag-mature na. Ano pala? Sigarilyas man talaga. Ano ka ba? Wing bean sa Ingles. At ano nga na ikang kulawin ka di sa ate. Puro pagulong. Yes. Look. Na. Yan, puro pagulong. Ang sarap. Masanaan mo makan? Siyempre. Ano luto? You know, harvest ulit tayo ng dragon tongue. This is so good. Super yummy, yummy. Ay. Tapos dyan pa. Saan ka pa? Tapos itong gold rush. Pang-ulam na tayo, besh. Lutuin ko to, besh. Para sa aking lunch. Meron tayong sigarilyas, dragon tongue, kamatis, bawang, sibuyas, at saka ito yung pirato anchovy. Makunat na kaya yan na lang gisa ko dyan. Sarap naman yan. Tapos ito yung ulam ng ating mga workers. Ang sarap nito, puso ng saging. Ayan na siya, luto na. Very easy peasy. So yummy. Lumalaki na yung ating ditong winter melon. Yan. Diba? Tapos meron na naman siya ditong isa. Ang cute, diba?
Good luck naman sa aking mulberry. Baka, ayan na, galing-galing ng paggapang nila. O diba, hinahanap nila yung magagapangan, tapos ganyan. Very smart, hindi ba? Ang ganda pala dito, oh. Kasi meron doon sa likod, oh. Parang napapalibutan ng bundok. Very nice. Oh. Ang sigarilyas dito, oh. Malaki-laki na rin. How many more days? Harvestable na naman siya, oh. Diba? Tapos umaakit na siya dyan sa ating malubago. Oh, diba? Oh. Ang cute lang nila, as in. Pero tingnan mo naman, very, very prolific. Ang daming bulaklak. Nakakatuwa itong sigarilyas nito. Tapos tingnan nyo naman nangyari dito sa aking taro, oh. Kasi naman dito nagstay yung mga manok. Kasi paghapon shaded dito, gawa nitong kamuting kahoy, kaya tingnan mo, nagkanda, putol-putol na tuloy, oh. Oh my god, yan talaga yung problema ng mga kamamanukan. Hindi naman nga sa amin, mga dayo. Tapos ito yung kalabasang tinanim ko dito, oh. Ganyan lang siya dyan. May 4 na piraso. Oh. Ganyan. Not bad. Oh, may bunga na rin itong aking green beans. Dami ang bulaklak. Ganda. Tapos ito yung ibang marigold na nilagay ko dito. Yung ano to yung maliit lang. Yung short na hindi siya masyadong tumataas na marigold. Tingnan mo naman yung aking citronella. Nalago na kaagad. Tapos ito mga basil yan. Bango-bango. Ito pa yung aking ibang basil dito sa harapan. Diba? Ito mga kinuhanan ko na to ng kasi ilalagay ko sa isda or tuyo. Ginigisa sa kamatis, ang sarap. Tapos may kamatis tayo dyan. Sana mamunga naman yan. Ay, naku, ang bango talaga ng basil. Ayan, may isa pang kamatis. Pero mukha siyang may sakit. Pero unhealthy naman kasi yung soil dito, kasi galing to sa kalalim-laliman na may mga bato-bato na almost. Kaya ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng dahon ng kawate para pag nabulok siya dyan, fertilizer siya, good source of nitrogen. So ayan, parang nga siyang mamumulaklak na, pero ewan ko, parang afternoon sun lang kasi dito. Delivery na naman tayo ng buhangin kasi kulang na yung aking buhangin. Dito ka sa loob ng bahay, nakasarado lang yung bintana kasi super aligabok habang naghahalo sila ng simento.
Diba? So this is what our fencing project looks like now. So kompleto na yung poste. So dapat nga ito wala ng poste, para pinaabang ko na might as well put it there na lang. So siguro in the future lagyan na lang ng steel matting dyan, oh. Tapos baka pwedeng pagapangan ng ano, ampalaya or sigarilyas, something like that. Tapos ito na siya. Dito ganyan na siya. Tapos yan, oh, parang ang taas niya tingnan dahil yung dumping is dapat doon sa first step ng stairs. So ito, lalagyan pa daw to ng 3 patong na hollow blocks dyan on top of it. Kasi pag ganito is parang ano lang to, kasi parang level pa lang to ng kalsada dyan sa harapan or right of way. So pangit siya tingnan pagka hanggang dyan lang. Kasi parang mababa siya masyado. So, ito. Kasi ganyan kalalim ang ating dadumpingan dyan. So, super duper dami talaga. Yes, ito. Kasi ang level talaga ng floor is, ang floor line dyan sa ano, sa bahay is mga hanggang dito, oh. Kaya ito pa lang, 2 pa lang nakaangat sa lupa. So, ganyan. Talaga. Ang dami-dami. Like this one. This is the floor level. O baka mataas. Kung ayan dyan. Here. Hanggang dyan. Ating floor. So, yun. Let's see. Kaya madami-dami dito talaga ang kailangan. Here. Katatapos ito masikip na masyado kasi mayroon dito ng harang. Kasi akala ko dati kahit hindi na magpa-dumping, pero hindi talaga pala pwede kasi yung lupa ay bumababa dyan sa kabila. So, kailangan ma-hold, ma-retain yung lupa dito. Kaya ganyan. Kasi ganyan, no? Kasi, look, wala pa naman silang gutter, kaya ang lakas ng lupa. So, here. Kailangan nila tong ayusin kasi ampaw. Tapos dito, ganun, oh. So see, you see how low in here? Super. So ito na yun. Dito sa kabilang lote mas okay. Medyo, ay ganun din naman, ano din. Doon, ang ano nito, kabilang side talaga doon, super baba ng lote. Tapos, ayan, another delivery ng kulang pa nga siguro yan. Kulang pa yan kung magpapa-finish ako, pero I don't know. Baka ang mahalaga lang sa akin, malagyan na siya ng ganyan kahit papano. Tapos ito, tapos na-delivery na naman kanina 4 cubic feet pa tawag doon ang buhangin. So there. Tapos baka by next week magpahakot na ako ng pandumping doon.
para mapantay-pantay na din ng konti dyan sa likod.